I'm here again and I'm gonna film a unboxing and try on video because I ordered a few items from this online shop, ZALANDO, and I received them today. It took like 4 to 5 days before it arrives, but yeah, finally got it. And now I'm gonna show you and I'm gonna try later on. Let's start. I got two. I don't know why they use this huge box para lang sa isang karton. So I feel like it's a it's a waste of like a plastic where they could just put it all together in one package. So I'm gonna start with this box. Yeah, it looks like that. They have a maganda yung pagka-package niya talaga. Pero masyado lang malaki yung box. Para lang sa isang items ba. Ito lang yung laman niya. Really, tsinelas. Wala lang kasi ano lang, ang mura niya kasi sa website. Sabi ko, wala akong tsinelas panloob ba. Size 36 yung size niya. Yun lang yung laman niya sa nilaki ng box niya. So that's it. Gusto ko kasi yung parang gamitin ko siya. Although patapos na yung summer. Sabi ko, okay lang kasi magagamit ko naman siya sa pangloob ba. Kasi minsan nagchichinelas ako. Kasi minsan yung isa, yung siya ba, yung medyo may fur siya na medyo warm. So sabi ko, okay din yan. Tapos itong isa, lang to. Mga 3 lang siguro to. Buksan ko. Wala akong gunting kaya ayan yung ginagamit ko. Ito lang naman yun. T-shirt lang naman. Mga mura lang. Mga mura to. Siguro mga 70 or 60% off. Kaya binili ko. T-shirt lang to siya. Actually. Tingnan natin. Ayan lang siya. Normal lang siya na t-shirt. Yan. Ang nakalagay. Go where you feel the most love. Diba? Ang ganda ng quotes niya. Okay yung quality niya. Pang ba? Wala pang ilalim sa cardigan. Lagyan mo lang siya ng cardigan na neutral color. Tapos okay na siya. Tapos ito, ba laman ito? Ito yung pang training ba? Yung parang spaghetti strap na pang training kasi minsan nag-walking kami. Tapos mainit kasi yung sabi ko mo ito. Yeah. Mura lang din to. Ayan siya. Ayan siya. Simple lang siya. Tapos may backless sa likod siya. Lightweight yung tela niya. Lightweight. Tapos itong isa,
it doesn't fit me because it's medium. I usually wear like small. This does fit me. Okay guys, that's it. I hope you like it. And see you for the next video. Bye-bye.